So, isa sa mga pinagkakaabalahan kong projects ay yung makapag-download sa Telegram ng mga videos and photos galing sa mga private channels and groups by batch. So, may mga nakikita na akong, actually bago to sa akin. So, may mga nakikita na akong mga videos na nakakapag-download through extension ng browser extension. So, I asked AI na gumawa ng web application para makapag-download ako ng mga Telegram photos and videos by batch. So, currently, ito yung nagawa ng AI. So, I asked AI to create a web application. So, magsa-sign in tayo dito. So, lilagyan ko siya ng sign in para in case na i-share ko rin to sa public, ma-share natin. Pero for now, hindi pa siya ganun ka 100% working, pero nakakapag-download ako at yun yung gusto kong i-share sa inyo. Ito yung web page, hindi pa siya ganun ka easy to understand, but basically, kailangan muna natin mag-authenticate. Okay, so para makakapag-authenticate, kanina nag-login ako as Google using my Google account. After that, kailangan natin mag-authenticate para makakonect tayo dun sa Telegram account natin. Dito sa authenticate section, kailangan natin mag-enter ng API ID, tapos yung API hash and phone number. So, yung tatlong yan ang way para makakonect tayo dun sa account natin sa Telegram. Okay, so ipipaste ko na dito yung mga credentials. Okay, so yan. In-enter na natin yung API ID, API hash, at saka yung phone number na ginamit natin. So, para makakuha kayo ng API ID, API hash, punta kayo dito sa Telegram. Ayan. I-register nyo yung number nyo dyan. my.telegram.org/auth. So, yan yung lalagay ko sa description yung link kung interested kayo dyan. So, after natin i-enter yung mga details na yan, click natin yung send code. Send code. So, pagka-click natin ng send code, magsisend yan ng OTP number sa Telegram. Ayan. Pero since na-authenticate na natin to previously, sabi niya dyan, session already authorized. So, hindi na natin siya kailangan maglagay ng OTP. Pero doon sa mga first time pa lang, kailangan nyo maglagay ng OTP na marireceive nyo galing dun sa Telegram account ninyo. So, kung ano yung itsura nun, pakita ko yung sample. So, ayan yung example. Ayan yung OTP. Kunwari yan yung yan yung example ng login code. So, marireceive nyo yan doon sa Telegram na account. Okay, so itong Telegram na to, Telegram Service Notification. So, dyan natin marireceive yung login code para makapag-authenticate tayo, makonect natin tong ating Telegram sa web application na ginawa natin. Okay, so since authenticated na siya, punta na tayo ngayon sa next section, which is yung chats. So, ang gagawin natin dito sa chats is i-refresh natin tong chats live, or pwede tayong mag-load cache, load chat, pero doon na lang tayo sa live para kung may bagong mga photos and videos doon sa group na gusto nating i-download, makukuha natin and mada-download natin. So, click ko yung refresh chats live. Yan, so usually, kailangan mo lang maghantay and then lalabas na dito yung mga groups. Ayan. So, ang ginawa ko, sabi ko kay AI, gawan niya ng pagination kasi marami itong mga groups. Ayan. So, sensya na, kailangan ko i-blur, baka mabash. Let's say, kunwari, meron tayong gustong group or private channel na i-download yung mga photos and videos doon to backup. Backup daw. Okay, so, ang gagawin natin, ito-type natin dito, search chats. So, niload niya na yung mga private channels and groups kung saan tayo affiliated, ang tawag doon, or included or member. Okay, so, kunwari, dito tayo sa channel na to. Blur ko na lang para hindi tayo mabash. So, punta tayo dun sa view channel info and yan. Kukunin ko yung name niya.
kakopy ko yung name, copy name, and then pipaste ko ngayon dito sa search chat. Ayan. So, pagka-search ko, automatic lalabas na dito yung name nung chat or nung channel na yon. Okay. So, i-check ko yan. Pero may mga kulang pa rito eh. Gusto ko siyang lagyan ng select all or unselect all dito. Kasi medyo kung halimbawa hindi lang isang group yung gusto mong i-save yung mga photos, videos, pwede ka pang mag-select ng ibang channels. And ayun, yun yung kulang pa dito sa ginagawa nating web application. So for now, ito munang channel na to. Then once naka-select na tayo ng channel, punta tayo sa download. Ayan. So meron akong nilagay dito, ikaka-add ko lang ng calendar para makapili tayo ng kung hanggang saan siya magda-download ng mga photos, videos. For example, hanggang na lang muna, January of this year. From January of this year, gaano kadami yun? I'm not sure. Hanggang today, as of recording. And ayan, so nagbigay tayo ng range. Magda-download siya ng mga photos and videos from January 2026 hanggang up to present. Okay? Dito, pwede nating, since nakaselect na tayo ng dates, yan, i-initialize ko na yung route kung saan niya i-save yung mga ida-download niyang mga media. So, ako, ang ginawa ko, sabi ko sa AI, ilagay niya sa default downloads. Pero, yun nga, hindi pa siya ganun ka-linis. So, or hindi pa siya ganun ka talagang finalize. So, gumawa siya ng sarili niyang folder within dun sa local. Actually, makikita naman natin later kung saan niya i-save yung mga photos na yun and videos. So, pwede natin tong pangalanan yan. So, dun sa default downloads na pinili niya, pwede natin yung pangalanan. Let's say, kunwari, para hindi ako malito, lalagay ko yung pangalan nung date. Date na lang. Ayan. Kunwari, January 15. 15 ba? Gusto ko January 1. Ayan. 0101-2026-07-15-2026. Yan. Create folder. Click ko yung create folder. Yan. So, local lang to guys. Itong project na to. Sa PC ko pa lang to nakasave. So, ayan. Nag-create na siya ng folder. Click natin yan. Para dyan niya isi-save yung mga mada-download na files. And ayan, ready na tayo. So, sa baba, nakalagay dyan, download categories. Ang ida-download niya is photo, video, resume, and overwrite existing. I-click ko rin yan para kung may doble man, ma-duplicate. Kung may duplicate man, o-overwrite niya na lang. So, then click natin yung start download. Ayan, start download. Then sa number 4, yung task monitor. So, dito na natin makikita yung, pag-download niya. So, usually, medyo matagal to kasi nga marami siyang depende dun sa ida-download nyo. Ako, ang ginawa ko from January to July. So, malamang medyo matagal-tagal to. Makikita nyo dito, ito hindi pa din siya ganun ka-perfect na kalagay dyan kung ilan na yung na-scan niya na mga media. Ayan, lumabas dyan 225, then match 210, downloaded 3. So, kung bakit downloaded 3 yan? Kasi dito sa taas, sinet natin na yung workers, yung pagda-download niya in parallel is up to 3 videos or photos or any combination, 3 at a time. So, nakaparallel siya into 3. So, ganun ko siya ginawa para mas mabilis niya mada-download yung mga media. Kasi hindi natin alam yung ibang videos or photos medyo mabigat. Diba? Medyo malaki yung file size. So, yan, may kita nyo dito na nagda-download na siya. Although, dito sa baba, hindi pa siya ganun ka-perfect dahil yung mga thumbnail nung dina-download natin, sobrang tagal bago pa niya ma-load, i-preview. Hindi agad-agad lumalabas yung mga thumbnail snapshots nung kung ano yung dina-download niya. So, hindi natin makita. Pero sa bandang baba, yan, pag ni-scroll down natin yan, medyo na-detect niya na lahat ng mga media or downloaded files. Dito natin makita sa baba yung task queue. Ayan. Kung saan naka-save itong
mga dina-download niyang photos and videos. So, puntahan natin yan. Click ano ko to siya. Copy ko siya. Yan. Copy. Then, puntahan ko yung mismong directory. Ayan. So, okay. So, ayan. May kita natin dito na nagda-download na siya. Na-download niya na yung channel. May pangalan ng channel or kung saan tayo kung ano yung pinili natin channel. Then, naka-organize siya by date. So, nag-start siya ng July. And tapos sa loob nung folder na yon is videos. Naka-organize siya as videos. Pag click natin yung videos, ayan. Makita na natin dyan yung mga videos na dina-download niya doon sa channel na yon. So, ayan. Kanina nag-create tayo ng folder. And makita natin doon sa directory na nasa loob ng folder na yun yung channel name. Okay, so sa loob ng channel name na yan, nandun yung date or yung folder kung saan siya magda-download, kung saan siya nag-start mag-download. So, currently, hindi na-download niya is yung July. So, by batch niya ginagawa. Okay, so currently, then is videos pa lang yung nakikita natin dito na dina-download niya. At ayan, naka-blur din para di tayo mabash kung naman yung mga dina-download natin dyan. And guys, sana may natutunan kayo sa video na to. Hindi ko pa ma-explain in full kung paano ko siya ginawa. Kasi ituturo ko na lang yan kapag na perfect ko na tong itong web application na to. Pero gawa to using AI and combination ng kung ano nung AI like ChatGPT, Gemini, and gumamit tayo ng mga iba-ibang IDE katulad ng Devin. Gumamit din tayo ng anti-gravity. Ayan, iba-ibang mga tools. So, kung interested kayo sa mga ganyang topics, ayan, abangan nyo yung mga susunod nating video at like, share, and subscribe kayo sa mga gustong makaalam sa mga projects na ginagawa natin using AI. Yan. Thank you so much for watching. Again, like, share, and subscribe. Kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka natin. Hit mo yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga susunod pang i-upload na mga videos at sa iba pa mga topics natin related sa pamumuhay dito sa Japan. Puntahan nyo aming YouTube homepage, click nyo yung playlist dahil marami kaming playlist dito na makakatulong sa inyong pamumuhay dito sa Japan. Thank you so much again for watching. This is Alan and I will see you on our next video. Huwag niyong kalimutan i-check yung mga videos na lalabas ngayon dito sa screen. Bye!